Pabilisan ng pagsagwan, paligsahan ng mga bangka, makukulay na mga kasuotan, masiglang tugtugin, at magandang tanawin. Ito ang kapistahan sa Rapu-Rapu. Mula sa Legazpi Port, kailangan mo munang mag-book ng tiket. Pwede ring magsakay ng motor sa Roro. Kaya naman nagdala kami ng motor. Pero hindi namin inaasahan ang dami ng taong pupunta sa Layag Festival. Limitado lang ang biyahe ng Roro bawat araw, lalo na tuwing sasapit ang buwan ng Mayo, kung kailan paparating ang kapistahan sa isla. Ang unang biyahe nga papuntang Rapu-Rapu ay alas 7 ng umaga. Ngunit naiwan kami ng unang trip ng Roro, kaya naghintay ulit kami sa Legazpi Port para sa second trip. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari. So yun nga mga ka-travelers, punuan na, tapos yung isang fast craft, sira daw, inaayos. Dahil dito, wala nang Roro, wala na kaming choice kundi sumakay sa bangkang dimotor. Ito na lang kasi ang natitirang pag-asa namin para makarating sa Rapu-Rapu Island. Dito nga nasunog ang balat ko dahil sa matinding init. First time ko kasing maglayag ng 3 oras habang binabayo ng matinding init sa dagat. Mula Legazpi Port, aabot ng 3 hanggang 4 na oras ang biyahe. Depende sa panahon at gamit mong bangka. Bago makarating sa isla ng Rapu-Rapu ay madadaanan mo ang Kagpraray na minsan na naming napuntahan. Matatanaw sa di kalayuan. Isang sikat na simbahan sa Bakakay na may kakaibang hugis. Bago marating ang isla ng Rapu-Rapu ay madadaanan din ang isa pang malaking isla. Ito ang Batan Island na under jurisdiction din ng Rapu-Rapu Albay. Mga ilang oras pa nga ay matatanaw na sa di kalayuan ang maliliit na islet na ito. Senyales na malapit na kami sa Rapu-Rapu Island. Sa Rapu-Rapu Seaport o Pier nga kami dumaong. Pagkababa, ramdam na ramdam mo agad ang saya sa daungan. May mga bangkang nakapila at dagsa ang mga tao. Nakita nga namin ang ilang kalahok para sa cultural street dance competition kinabukasan. Mayroong 34 na barangay sa Rapu-Rapu. Pinakamalaki ang poblasyon na humigit kumulang na 6,000 katao. Sumunod ang San Ramon at Galicia. Pangingisda ang pangunahing kabuhayan dito. Sagana sa likas na yaman ang isla. At napakabuti ng mga residente rito. May ilang paniniwala ang mga taga rito na mayroon daw di umanong manananggal, isang mythical creature na inaakala kong ang sa kapis lang ang bukang bibig. Historically, ang Rapu-Rapu ay dating tinatawag na Santa Florentina. Ito kasi ay parte dati ng Sorsogon Province. Ngunit, taong 1901 ay naging bahagi na nga ito ng Albay. Kung titignan kasi sa mapa, ay mas malapit naman talaga ang Sorsogon at posibleng marating mo ito galing Sorsogon ng 1 o 2 oras lamang na biyahe. Dito nga rin na-document ang kakaibang uri ng insekto na may scientific name na Brasidas cavernosus o tinatawag na Rapu-Rapu insect. Isang uri ng stick insect na siyang na-discover ng mga entomologists back in 2011 at native lamang sa isla ng Rapu-Rapu. Dahil kaunti nga lang ang matutuluyan sa isla, nagdala kami ng tent. Plano sana naming matulog malapit sa dagat pero konkreto ang paligid at malakas ang alon. Buti na lang, may nagmagandang loob na nagpatuloy sa amin sa 3rd floor ng kanilang dormitel. Pagkatapos mag-ayos ng tent ay bumaba nga muna kami para tignan ang paghahanda ng isang grupo. Sa likod ko, yan, dyan gaganapin mga ka-travelers ang Layag Festival. Yan ay yung stage. May rainbow pa, swerte natin mga kaibigan. No? Sa gabi nga ay wala namang manananggal na nang-abala sa amin. Ngunit bumuhos naman ang napakalakas na ulan. Dahil dito, hindi naging maganda ang tulog namin. Alas 3 ng madaling araw ay maririnig mo ang mga grupo na puspusan sa pag-iensayo. Contestant number 3 from Legazpi City, travel to Vigo. Kinabukasan ay nakipag-ugnayan nga kami sa lokal na pamahalaan ng Rapu-Rapu at sa kabutihang palad ay may masisilungan na rin kami na hindi mababasa.
Dumating na nga ang pinakahihintay ng lahat, ang mismong araw ng kapistahan ng Rapu-Rapu. Nagsimula ang araw sa isang boat racing competition na isa sa mga highlight ng Layag Festival. Madaling araw pa lang, abala na ang bawat kalahok, nakahanda na ang mga bangka. Nag-arkila nga kami ng motorboat para makapunta sa mismong lugar ng kompetisyon. Habang binabagtas nga namin ang malawak na dagat, kitang-kita ang mga bangkang nakahilera na may makukulay ng mga layag. Walang makina ang mga bangkang sumali, paddle o sagwan lang ang gamit nila, kaya lakas ng braso at tibay ng loob ang labanan dito. First time kong mapanood ang actual boat racing. May kita mo kung gaano kapursigido ang bawat kalahok. Sagwan dito, sagwan doon. May ilang mabilis, may ilan namang naiiwan, pero hindi sumusuko. May dikitan, ngunit may isang namumukod tangi at nauuna sa karera. At ito nga ay may numero 8 sa kanyang layag. At hindi nga kami nagkamali. Number 8 ang nagwagi. Ang dating tahimik na baryo ay biglang nabuhay sa ingay ng tambol. Tunog ng kawayan at iba't ibang mga instrumentong dala ng mga kalahok. Malayo pa lang, rinig mo na ang mga ritmo. May kita ang makukulay na kasuotan ng bawat grupo. Lahat ito ay tugma sa tema ng kapistahan. May sariling kwento ng pinagmulan. Sa bawat hakbang at galaw nila ay sumasalamin sa kasaysayan ng pangingisda, pananalig sa patron at buhay sa isla. Alas 3 pa lang ng hapon, dama na agad ang excitement. Sa taong ito, 2 grupo lang ang magtatagisan ng galing. Pero hindi ito naging hadlang sa kanilang paghahanda. Di kasi agad kami nakapag-decide kasi nasasali. Nag-start kami mga 1 month na before makuha namin yung guidelines, and super struggle kasi sila nagbibigay ng info kung matutuloy ba o hindi. So sir, ilang years na po ba? Or ilang times na sumali itong grupo nyo dito sa Layag? Second time. This is your second time. Or your last time, nakapangilan po tayo? First runner. First lang. Struggle namin is yung pag-practice namin ng gabi, pag-ipon ng mga bata. Kasi ang mga karamihan ng member namin is mga sumasama sa taksay, mangingisda, although na 4 days sila sa laot. Pag-uwi nila, practice naman. Pag-alis naman sila. Isa pa, yung pag-burn out lagi dito. Opo. Yun ang naging struggle namin. Habang binagmamasdan ko nga ang mga kalahok, doon ko lalong naunawaan ang sakripisyo at dedikasyon ng bawat kalahok. Hindi biro ang paglahok sa ganitong kompetisyon para sa kanila. Isa itong malaking karangalan. Tulad nga ng ibang pista sa Pilipinas, may itinakdang parade route ang Layag Festival. Mula sa starting point ay sasayaw ang mga kalahok sa buong kalsada para isalaysay nila ang buhay at kwento ng kanilang bayan sa bawat kanto. Habang sinusundan nga namin ang ruta ng parada, ay maraming nakisaya, lumabas ng mga tahanan, at maraming nag-abang sa bawat kalsada. Pagdating nga mismo sa performance area, dito na nga nagharap ang 2 grupo. Nagsimula ang tag-isa ng sayaw, palakasan ng tunog, tibayan ng resistensya, at pagalingan sa pag-indak. Pero higit pa riyan, ipinakita nila ang kanilang husay sa pagsalaysay ng kwento ng layag. Kahit gabi na, hindi kumupas ang enerhiya ng mga kalahok kung gaano sila kasigla nung alas 3 ng hapon. Ganoon din hanggang paglubog ng araw. Ang hiyawan ng mga tao, ang lakas ng tambol,
at sabay-sabay na pagsayaw ng lahat ang siyang bumubuo ng magandang kwento ng kapistahang ito sa gabi. Habang papauwi mula sa masayang Layag Festival ay baon namin ang masayang alaala at totoong kahulugan ng Layag Festival. Para sa akin, ang Rapu-Rapu ay isang paraiso na masarap balik-balikan lalo na sa panahon ng layag sa Rapu-Rapu. Ang Layag Festival ay isa pa lamang sa isa sa mga festival na ating dadayuhin dito sa Kabikulan. Para tuloy-tuloy pa ang ating mga pupuntahan at ating dadayuhin, huwag kalimutang i-follow kami sa aming mga social media account. Ang Layag Festival ay hindi lang selebrasyon, ito'y panata, pasasalamat sa patron ng bayan para sa masaganang huli at ligtas na paglalayag.